Yo! What is up mga herb? So ngayong gabi, something big is going to happen. So ayan, pupunta tayo ngayon ng Dumoit PTT gasoline station. Hindi pala muna. Pupunta tayo sa bahay ng isang tropa. Yes, kasi may gagawin tayong malupit ngayong gabi. Magkakaroon tayo ng chance na makapag-drive ng isang big bike. Alright! Okay, anyways, ako nga pala si Motorich PH. Kung bago ka lang sa channel ko, please do like, share, and subscribe. And do hit the notification bell para maging updated ka sa upcoming videos ko. So ayan, balik tayo. Punta ako sa bahay ng isang tropa. So papagamit niya sa atin yung CBR600RR nga. Yes! Yan, kakaibang experience to. Shoot tayo ngayong gabi. Isang napakaangas na gabi. Panibagong experience na naman. So yan, update ko na lang kayo pag nandun ako. Okay, let's go! So yan mga herb, dito na tayo. Wait lang mo mga gamit ito. Buhay ba? Buhay? May nablink na pula. So yun mga herb, nandito na tayo. First time ko makakagamit ito. Solid. So yun, isang R6, isang CBR600. Paano ba to? One up. Sige nga tol. Ilang nakahawak nito. So yun mga herb, nagdadrive tayo ng CBR600 yun. Ilang ako nakahawak ng ganito. Pili ko. Grabe, speechless ako mga herb. Di ko alam kung anong gagawin at sasabihin ko. Saan tayo? Saan tayo? Solid mga tol. Shout out everyone, this is Motorich PH. Magaan siya, pero kabado pa din ako. Huwag kayong overtake sa akin ha. Pantay lang kayo. Pantay lang. Oo. Tas Saan kami ano? Saan kami papantay? Mamaya, pag sumiyas na ako, overtake sila sa inyo. Saan ba tayo dadaan? Dito? Gaganon tayo? Dito tayo sa ilalim. Okay.
Wala akong masabi mga herb. Hindi ko alam kung anong gear na ako. Solid doon. Yeah. Sarap! Woo! Yeah! I love this life! Sarap, tol! Suabe! Ha? Dali yung ataw, sa'yo. Tain na. Sa BTT na lang. BTT. Solid. Okay ba? Ayos, Sol. So yun mga herp, nandito na tayo sa PTT. It's 10:44 in the evening. Grabe, to experience na daw. Di ko inakala na makakapag-drive ako ng 600cc. Sobrang saya ko. Maraming salamat kay Boss MOLETH sa opportunity. Lilipat lang tayo mga herb. Pwede na akong bumili ng Bigbike ha. Tayong Bigbike bukas. Experience to mga herb. So yun, na-drive ulit tayo. Maya maya tayo uwi. Enjoy muna natin to. Ay, oh. It was at this moment that he knew. He fucked up. Ah, Few moments later. Much later. ay mabuhay. Yari tayo. Ay mabuhay. 5 minutes later. Yari tayo. Kasira pa yata tayo. Namatayan tayo mga herb. Nadiskarga. Let's go, let's go.
Tatakbo pa ng wala sa oras. Ano? Wala na, ulan na. Tara na. Okay. Umuulan na mga herb. Ang sarap! Okay lang umulan, basta ganito mamaneho mo. Umuulan na! Nandiyan na si Bagyong Rolly. Okay, tigil muna tayo dito sa Shell. May gagawin tayong scene. Yeah! Sorry mga herb, wala akong maimik eh. Solid tol! Ayos! Dito wala sasakyan eh. So yun mga herb, umuulan na naman. Yes! Ang sarap sa pakiramdam. Sorry mga herb, baguhan lang ako sa pagka-clutch eh. Pasensya na kung bulok pang mag-drive. Pero sarap pala pag nida-drive ka ang big bike, no? Video! Video! Oy! Ang sakit sa kamay. Malapit na tayo mga herb. Malapit na. Hindi ko ito makakalimutan to experience na to. One of a kind. Makabili nga bukas ng big bike. Maraming salamat Boss MOLETH sa tiwala. Di ba ako nakakahawak ng sniper? Di ba ako nakakahawak ng rider? First time ko makahawak ng ganito big bike pa. Sensya na kayo, bulok ko pa magpalit ng gear. Ang init ng makina niya. Ramdam na ramdam mo sa binti mo yung ano, yung init ng makina. Pag napamali ka, paso ka. Sa Balyero. Hindi. Natatawa ako sa sarili ko eh. Ang init ng makina, promise. Ayan, ito yung kanila. So, yan, touchdown.
Ito na tayo sa bahay nila. Okay. Okay. Mga tropa. Yan mga tropa natin. Mga bago natin tropa. Bablog natin to. Boss, anong pangalan mo, boss? Clinton pare, Clinton. Solid, solid. Shout out. Nabot tayo ng ulan. Pwede late upload. Oh, late. Ah, late upload pwede. Truk nga pala. Back it again. Back it again. Gagawa ang vlog. Oh. Putang ina. Boss, pangalan mo? Si Bunggi. Vlog yan. Sa vlog yan mo kasama ka sa vlog. Sikat ka Papunta na. ka sa YouTube. Makikita ka na sa YouTube. Baka may babatiin ka. Wala babatiin. Iya. Sa natin ilaw. Don't shy, don't shy. Maraming salamat, pareng Kurt. Sinamahan mo ako. Andiyan na si Bagyong Rolly. Ang ina to, lalat. Uwi naman na tayo. Ngayon ba yun? Ngayon ba yung bagyo? Oo, tol, ngayon yung bagyo. Kaya nga